Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, tuturo ko kung paano gumawa ng outline photo. Tulad nito at nito. Gamit ang PicsArt. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo sa aking next video. So, open lang natin yung ating PicsArt. Kung wala pa kayong PicsArt, pwede kayong mag-download sa Play Store. So, hintayin lang natin. Lumabas yung plus sign. So, meron siyang plus sign dito sa baba. Ayan siya. Then, click lang natin. Tapos, hanapin natin dito sa baba rin yung color backgrounds. So, ito. So, it's up to you kung anong gusto nyong background. So, ako, I prefer red color para makita natin yung pinaka-outline ng ating photo. So, lumabas na siya. Ngayon, hanapin natin yung add photo. Ito. So, click. Then, look for the picture na gusto mong ilagyan ng outline. Okay. Dito naman sa baba, hanapin mo naman yung cutout, yung para siyang gunting na may mga star. So, yun. Cutout. Then, choose the person. Click nyo yung person para automatic na siya magka-cutout. So, check natin yung preview kung meron pang mga dapat pamburahin. So, erase natin. Pwede natin litan yung size ng eraser. Erase muna natin. Okay. So, yan. So, pag na-erase na natin, pwede na natin siyang i-save. So, pag na-save na, punta ulit tayo sa baba. Hanapin nyo naman yung border. So, ayan. Automatic. Nakita nyo, nagkaroon na siya ng outline or ng border sa litrato nyo sa mga picture nyo. Pwede nyo rin siyang kapalan. Depende sa amount na gusto nyo. So, lakihan natin. So, sa amount, usually, sa mga thumbnail, maninipis lang yung amount. So, gawin natin siyang 25. So, pwede nyo rin siyang palitan ng kulay. Pwedeng gawing black. So, it's up to you kung anong gusto nyo sa mood ninyo. So, white. Ayan, white. Okay. So, gawa ulit tayo. So, gawa naman tayo sa maramihan. Then, check natin. Then, hanap ulit tayo ng same procedure tayo sa add photo ulit. Tapos, ito. Then, add. Siya. Kaya natin. And pwede natin siyang i-crop. I-crop natin para hindi naman lahat malagyan ng then cut out ulit person and preview. So it looks okay naman, pero yung hair niya, medyo lagyan natin, i-highlight and erase. So, pwede na rin siguro natin i-erase siya. Yan. Okay, then, save. Ulit, nasa taas.
Then, border. So, magic. Ayan na siya. So, ayan na. Ganyan lang kadali ang maglagay ng outline sa mga picture. Lalo na sa ating mga thumbnail. Okay. So, if you like the video, please don't forget na mag-like at i-share ang aking video. At huwag din natin kalimutan mag-subscribe. So, thank you! Click the button, click the bell, share the video.